Nandito na tayo guys sa S&R sa Dau. Wala naman tayong maraming bibilhin. Ikot-ikot lang pag may time. Pero buti na rin merong ganito sa Pilipinas, ano? Kasi isa sa mga bagay na mamimiss mo sa Amerika ay ang Costco. At least may S&R ka, may Landers pa. Parang doon, Costco and Sam's. Tingnan natin guys kung ano ating mabibili. Ga! Christmas na guys, oh. Meron ng Santa Claus. Charge na. Namamahalan siya guys. $8. Mahal. Christmas na talaga guys, oh. May mga gift sets na, oh. Na pang Christmas. Buy one, take one. Ito para equivalent ng doon. Bali 133 isa. Ha? 133 isa. 130. Mura lang. Oh, Ha? mura lang. 133 isa. Ayan, ikaw mahal. Ito mura. Ikaw mahal. Okay. Kalaking magic sarap. And? Bibili mo na. Bibili natin. Saan mo bibili yun? Sa SNR? No, from SM. Ano? 50. Ha? Yan yung binibili natin, di ba? Yeah. Magkano yung bili mahal. natin? Magkano bili natin sa Costco? Dati 20 lang yan eh. Ewan ko lang ngayon. Ito siya guys, si Maling na chicken. Nakabili ba tayo? Ay, ayun, contains no pork or beef kasi chicken lang siya. Hindi kinain na natin. Sige Sarap. nyo guys, 114 lang. Masarap. Masarap. Hindi rin pa. Tama. Ba tama ka lagi? Ito talaga. Sarap. Saan ba gawa to na libis? Kung bumili tayo niya, 10 eh. Ito oh, saka, sandali. Saan ba to gawa? Ito yung libis doon eh, di ba? Mas masarap siya kaysa ibang brand. 64. Ba't nag-iisa lang ang kakaulat? Nag-iisa? Nag-iisa lang. Hanapin niya natin. Wala na? Wala akong makita. Oh man. Oh. Alanganin yung height mo ito. Oh. Pero ito, oh. This is too big for a house, ga. Ha? Mas malaki pa to sa bahay natin, no? Pero kung pwede. Kaya lang liliit. Liit talaga kasi ang laki nito. Ang liit ng bahay natin. Pero 64 na 70. 70 na. No? Oh. Ay, bumalik. Mas maganda ito kaysa doon. Terno pa sa bahay. Dahil nakato. Ayaw bumalik? Yan, di ba? All the way? Oo. Oo. Yan. Oh. Ayan.
Tapos dito. Ay, ang galing. Tsaka tama yung size na ano. Oo, hindi siya, ano siya ang paa mo nakakaabot ka ng ano, no? Tsaka hindi siya masyadong malaki. Mahal nga lang siya kaysa doon, no? 85. 85. Magkano sa dollar? Hindi ba sa 58 na ngayon eh, plus. Ngayon hanapin natin. Ah, ito, ang dami. Buy 6, 8, 14. Ang dami. Ito ga single. Pero Oh. kung animan, yan dahil ito, yan oh. Mas mura. Ito. Ay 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 ay. Ay. Nagustuhan namin. At saka no added sugar. May sugar pero no added sugar. Thank you, guys. Ayan. Tingnan ko. 111. Ayun, ito. Kangkong. 2 piece. Kupa. Buy one take one oh. Yeah, yan yung binili mo noon Ito na. ang gusto ko. Yeah. May pink nito, 'di ba? Oo. Purple and pink dati binili natin. Oo. Yung naubos mo yung pink. Oo. Okay rin ba sa'yo itong ano, amoy? Okay lang. Napakamura niyan at saka gusto mo yung bula niya, 'di ba? Oo. Okay to. Okay. Okay. Walang price doon pero 350 pina-check ko. 350 daw. 350. Ganitong ano yung Ganitong scent. Scent ang gusto niya. Ayun, binalik niya guys ang purple. Ayaw niya. Dahil kasi meron daw naman darating. May darating daw. Okay, pero Naubusan bibili na lang siya ng lotion. Gusto niya talaga ang amoy nito. Oo. So ito yung body wash, yung pink na sinasabi niya. Yung Pero smell. ito, body lotion. Lotion niya. Ayun, mabuti sa ito pala. Sensitive oh. Oo nga. At saka ang bango talaga niya. Bango no? Yung purple, hindi niya masyadong bet. Kaya binalik niya. Antayin daw niyang Magkaroon. magkaroon. Guys, ang mahal dito. $40 bale. Kaya kami doon nagdala kami dito tapos nagpabili pa kami ng pauwi dito. Kasing mahal. Ito yung adult 50 plus 80. Mahal siya. Yung regular $20. Okay na. Ito okay lang. Ilang laman ito. Oh. Ayan oh. Gutom is real. Gutom na oh. Ano yan? Ano yan? Bumili ako isa eh. Gusto ko muna i-try. Sarapan kami. Nakailang bili na kami. Kasi hindi siya matamis. Yeah. Pag, balik mo na lang. Oo. Kami nung una bumili. Ah! Halika na. Hinahanap ka na, magbayaran mo na raw. Yan guys ang food court. Parang Costco talaga.
burger with soda. All beef hotdog. I mean, not burger, so hotdog. Hotdog plain lang, ma'am. Yo. Bali, wala po kasi tayong ganito, ma'am. Okay. With Ito soda lang. Ano pa Tsaka po? soda. Tapos yung Salisbury. Yun lang, ma'am. Bali, yung di-discount natin, ma'am, yung hotdog plain. Yung salis po, wala po. 99 pesos lang ba? Magkano? 5 pesos. Okay. Ito guys, so 99 lang. All beef Salisbury steak. Ito rin all beef hotdog. Ito parang 149 pero may soda na siya na unlimited na kasama. Yung mga condiments. Na-wipe ko na yan lang ga. Oh? Winipe ko na. Thank you. Kain tayo guys. Siya hindi gutom. Sa bahay daw siya kakain. Ako, Ano to? laging gutom. Isang ketchup. This is ketchup. Ay, hot sauce Ito pala yan. mayonnaise. Ito mayonnaise yata. Ito Ano to? ketchup. Ketchup itong Tomato puti. blend ketchup. Ayun. Ito hot sauce. Kain tayo guys. That's it, guys. That's it. Last time hindi ko to guys tinikman kasi akala ko may pork. 100% all beef pala. Tikman mo nga, parang Costco na hotdog. Sarap? So guys, sarap. 99 pesos lang. May kanin ka na at ulam. Ano, masarap? Good. Madilim na. Thank you. Chicken barbecue. Uwi na tayo guys. Gainabi na tayo. Dito tayo bibili ng parol. Sa Mabalacat, sa Dao. Ayan, oh. Tingnan natin. Ayan. Ay. Asan yung ano? Pambukas ng bintana. Ayan, binuksan mo na kanina. Ito, makita. bilihan ng parol, guys. Hindi makita eh. Asan ang ano? Ayan, oh. Teka, ito pala. Wow! Dito pala bibili ng ano. Pwede kang magbasa dyan ng 110 or 220. Pagkabili mo sa Amerika. Ayan, yan, maganda yan. Ano, puti na yan, oh. Oh, ang ganda. Yan ang bibili natin. Ay, ang ganda. Very elegant yung tingnan, no? Kakano kaya yun? Ang ganda. Ano tao? Ang ganda-ganda. Boss! Saan to? Magkano yung malaking puti? Oo. 6,000 po. Magkano? 6,000. 6,000. 6? Oo. Ganda. Ah, yung medyo maliit dyan ng konti. Meron? Po. Yung Saan? ganyang kulay. Yung ganyang puti. Oh, wow. Ah, maliit na. Maliit na. Magkano? Magkano? Ha? 1,800 po. 1.8. Walang ano, wala nang mas malaki dyan, malaki. Ayun, ayun, oh. Asan? Ayun, oh, sa harap, oh. Ayun, sa right, oh. Taas, ayun. Ayun! Ayun, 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 ayun. Oy, ang ganda. Ayun, ayun, yan. Magkano yan? 4,000? Mas maliit kaysa dito, ano? Malaki po ito. Oo. Okay.
Sige, alam na namin kung saan kami bibili. Baka bukas bumalik ako ha. Thank you. Dito pala. Ba't binuksan mo? Alin? Ito? Oo, kanina. Hindi. Sige, balik mo. Kasi ano? Okay. Okay guys, uwi na tayo. God bless us. God bless you too. Uwi na tayo guys. Salamat sa panonood. Thank you Lord. Nakauwi na kami. Thank you Lord. Ay, ako palang may hawak ng ano. Ay, nailusog din